Hello guys! For today's video, mag-unboxing po tayo ng paninda ni Ate Venice. So kanina po kasi may dumating na parcel dito sa amin kasi nag-order po ako sa Qbie ng mga paninda ko po. So, keep watching and let's start. Yung hindi pa po nagsusubscribe, please subscribe to sa mga channel po namin. Opo, ang channel mo, Ellhpot, Dmtr, and Ellhpot, Dmtr, Qbie, and Gerald Official po, and RBS channel. Bisaya. Subscribe, like, and share. Mag-comment daw po kayo, sabi ng katabi ko. Mag-comment daw po dapat kayo. Alam po. So, comment? Ano? Hindi, gusto ko. Sige na, simulan nyo ng pagpapakilala sa ating mga items. Olay. Ito po ay Cetaphil. Olay body wash yan. Whitening lotion. Cetaphil. Cetaphil whitening lotion. And then meron din po tayong Cetaphil. Cetaphil na sabon. Yay, Cetaphil ulit. Puro Cetaphil pala sa atin. Oh, tatlong Cetaphil. Ito naman po ay BL soap. BL soap. BL soap. BL. Dove intensive lotion. At ito po ay Dove na sabon. Dove. So, ayun, meron pa tayo. Bago. Yan yung pang ano? Ito po. Milk salt. Yun, spa. Moisturizing bath salt. Taray. Na yung paninda kasi din. Meron pa. Ano? Jergens? Ano ba ito? Ano ba ito? Jergens. Parang ikaw. Wow. Yan, Jergens. Kabilis meron pwet o. Pwet na. Cetaphil ulit. Ay, meron naman po tayong Dove na sabon na kulay. Pink. Ang dami. Ay, Ate Venice, may ano. Ay lang yan. Meron talagang sa Shopee na ganito. Meron talagang sa Shopee. Pero mga kapanood, ay ano ba? Kasama daw po ito sa binayan. Sira. Bakit yan sa Shopee? Sira. Oh, sira. Ate Venice, kasama ito sa binayan. Tumatalon po. Sira ang mga box ng order ko. Bakit ganun Shopee? Tumatalon po. Oo, ayan o, sira. Sira? Ang dami guys, sira. Sira. Hindi po ito. Ang channel Ate Venice? RBS channel. Ate Ella, anong channel mo? Ellhpot. And Gerald Official. Thank you for watching.